Kap Cape de Aguilar. Andito na naman kami sa may Cape de Aguilar. Wait lang ate ha. Naligaw yung mga kasama namin. Nag-thumbs up naman. Meaning may ano yun, may signal. Nawawala yung kasama namin. Pagi mo. Ang nakasayang yung view. Pero maganda siya, di ba? Cute siya, oh. Ang lakas talaga ng mangkot typhoon na yun. Sinira niya yung museum doon. Oh. Sinira yung view. Ang sarap mag-picnic dito, no? Bawal ba?